Okay guys, welcome back to my YouTube channel. So thanks my legit viewers of my YouTube. So for today's vlog is dari sa motor no, Honda Dimac na ini guys, Dimac. So modified yan siya no. Gibuhat ako Honda pero ang iyang makina na Dimac Malaysia engine. So sakit ani guys. Hard start o kada buntag no. Butag ka andaron nimo. Pundugay pandaron o aso o siya puti no. So ako bungkag guys. So ako ibungkag paglantaw rin sa iyang piston ring, ayang piston. Okay, lantaw rin sa iyang piston na iyang piston ring wala na siya ano, label na sa iyang piston, wala na siya ano. So luwag na kayo siya no, kung siya musuka og oil, sana oil. So luwag na kayo siya, mo nang loss compression na siya no, ning ilistan og piston ring kay bisan isulod siya rin sa iyang liner, bisag na siya ring, no, bisag na siya ring oh, isulod rin mahulog siya no. So loss compression siya. Loss compression siya. So mo gawas gid iya nga oil no sa diri sa yang intake. So mubugas padung siya diri, mubugas sa yang tambutso. So ang yang spark plug pod maepektahan po no, si kabasa to kay ang oil gikan diri mo labay diri. So sa tambut diri sa tambutso mo na mo aso siya puti no. So mo rin yang problem guys. So don't forget like and subscribe my YouTube channel. So thank you for watching. Bye bye.